Alright, isang mapagpalang umaga at napakagandang umaga sa ating lahat. And sa umagang ito muli niyo pong makakasama ang inyong lingkod, Pastor Ryan Abuna, and we will be together for almost 30 minutes just to study the Word of God and to worship our Lord and Savior Jesus Christ. Anyway, thank you so much sa lahat nating mga kapatid who prayed for our ministry, who share our videos, and who tag their friends. Maraming salamat po kasi bahagi po kayo sa ministry na ito, and nagiging kakampi ko po kayo para maisisiwalat natin together ang salita ng ating Panginoong Diyos. And anyway, maraming salamat din sa ating mga kapatid na patuloy na sumusubaybay at nanonood sa ating mga videos. My prayer that the Word of God gives you strength, lalong-lalo na sa mga kaibigan at kapatid natin dyan na merong mga pinagdadaanan sa buhay. So, this morning ipagpapatuloy po natin ang ating nasimulan na topic last few days ago. And ngayon ay nasa lesson number 5 na po tayo. So without any further ado, simulan po natin ito. If you have your Bible with you right now, can you please open your Bible with me and samahan niyo po akong basahin ang ating text. Makikita po dyan sa 2 Corinthians chapter 2 from verse 10 down to verse 12. The Word of God says here, "Anyone you forgive, I also forgive, and what I have forgiven, if there was anything to forgive, I have forgiven in the sight of Christ for your sake, in order that Satan might not outwit us, for we are not unaware of his schemes. Now, when I went to Troas to preach the gospel of Christ, and found that the Lord had opened a door for me." Let us pray. Lord, thank you for this morning. Thank you for this brand new day. Thank you, Lord, sa gift of life. Thank you for watching over us, Lord, sa buong gabi na kami ay natutulog. Thank you for the strength, and we humbly come before your throne. Humihingi po kami, Lord, ng kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala, sa isip, sa gawa at sa salita. Nawalinisin niyo po ang aming puso at isipan. At Panginoon, ipagkakalob niyo rin po ang wisdom and spiritual understanding upang sa ganon ay sa napakasimpleng pamamaraan maintindihan po ng bawat isang iyong mga salita. Bless niyo rin po ang inyong lingkod na magbabahagi ito. Give us a teachable heart. Give us a humble heart. And in Jesus' name we ask and pray all these things. Amen and amen. So again, good morning po sa ating lahat. And today is Wednesday. So our topic is all about Satan's 10 strategies against you. No? 10 strategiya ni Satan against you, kaibigan at kapatid. Now, lesson number 5 na po tayo. So we need to move directly sa lesson number 5 kasi kahapon nagre-recap na po tayo. Alright? So our topic or our lesson yesterday is all about Satan does signs and wonders. Para hindi tayo maguguluhan kasi palagay kasi natin yung Panginoon, yes, God is a very powerful God. He's a God of all gods, the King of all kings. And kaya niyang gawin ang lahat. But on the other side, Satan is also powerful, pero hindi siya mas powerful sa Panginoon. Mas powerful pa rin si God natin. Pero yun nga, still Satan can make signs, can make wonders. Kaya magiging aware tayo nito kasi baka sabihin natin ang Panginoon yung gumagawa nito, but on the other side hindi pala, no? It is Satan, no? Kaya kailangan natin na magiging careful. And then this morning, we will be studying the lesson number 5, Satan tempts people to sin. Yung pag-tempt ni Satan sa mga tao to have sin, to make sin, or to become a puppet of sin, well, it was Satan. Siya talaga yung nag-o-authorize sa lahat. And walang pinipili si Satan. Hindi ibig sabihin na meron na tayong tunay na relasyon sa Panginoon, meron na tayong spiritual salvation, ay exempted tayo dito. No, you are not exempted. And we all know na mas alerto si Satan na gumagawa ng paraan para guluhin yung mga buhay natin bilang mga Kristiyano, kasi nga hindi niya na kailangan ititempt yung mga anak niya sa paggawa ng kasalanan kasi alam niya na kahit hindi niya ititempt yung mga anak niya, gumagawa na ito ng kasalanan. So yung tinitempt niya, ang kanyang pinaka-subject para i-tempt to
commit sin, well, tayong mga Kristiyano, tayong mga tunay na meron ng spiritual na kaligtasan. Now, ito yung mangyayari. This is what he did unsuccessfully to Jesus in the wilderness. Okay. Ito yun. No. Ito pala yung pinag-aaralan natin na kahapon. No, sorry. Number 6 na pala tayo. Kala ko 4. Akala ko kasi lesson number 5 tayo. Lesson number 6 na pala tayo sa ngayon. So kahapon yun yung pinag-aaralan natin. Now, lesson number 6, Satan plucks the word of God out of people's heart and chokes faith. This is what we must be aware of. Kasi nga, every time na nakikinig tayo ng preaching, ang ginagawa ni Satan, dinidistract niya tayo. For what purpose? Para ang salita ng Panginoon na napapakinggan natin ay hindi makapag-sink in sa ating mga puso, para hindi tayo magiging aware, hindi tayo magiging hindi tayo magiging mas malapit sa Panginoon. Kaya ang ginagawa niya, every time na nakikinig tayo ng mga salita ng Panginoong Diyos, gumagawa siya ng distraction. Or kung nagbabasa tayo sa salita ng Panginoon, paminsan-minsan ginagamit niya yung antok natin para hindi tayo makapagpapatuloy sa pagbabasa sa salita ng ating Panginoon. You know what? Kasi if na-pluck out na ni Satan yung salita ng Panginoon na dapat nating pakinggan, ang mangyayari pangalawa, ito-choke niya yung faith natin. Alam niyo ba kapag kapag ito-choke na ni Satan yung faith natin, nakikita naman siguro natin yung aso na linalagyan ng tali at saka ng choker. Kahit anong gagawin ng aso, hindi pa rin siya makawala kapag meron siyang choker. Ganon din ang mangyayari sa isang Kristiyano, kapatid. Kapag nakalagay na si Satan ng choker sa sarili mo or sa buhay mo, talagang mahirap ka nang makawala. Kasi he will make you a puppet. Gagawin niya talaga ang lahat para sunod-sunuran ka na lang sa kanya. And magiging aware tayo dito kasi ang ginagawa ni Satan na choker sa mga panahong ito ay ang mga bagay sa mundong ito. Yung mga material na bagay, yung trabaho, yung trabaho, isa yan sa pinaka tinatawag natin, isa sa pinaka disregarded sa mga tao sa ngayon. Kasi lahat ng mga tao nangangailangan ng trabaho, and if hindi ka aware na ang trabaho mo pala ay ginagamit ni Satan na choker para hindi ka mas magiging malapit sa Panginoon, malaking problema yan. Alam ni Satan kung paano kanya i-feed, alam ni Satan kung paano kanya kukontrolin. So, first na ginagawa niya na choker para hindi ka makawala sa kanya, yung trabaho mo. Pangalawa, yung hindi godly na relationship na meron ka ngayon. Kasi yung godly relationship, it will bring you more closer to God. Pero yung tinatawag natin na ungodly relationship, yun yung magiging choker ni Satan sa'yo para hindi ka makawala sa kanya. Kaya ikaw, kapag young people na nanonood sa video na ito, mag-iingat ka sa karelasyon mo sa ngayon. Kasi baka ang karelasyon mo sa ngayon, yun yung naghihigpit sa'yo para hindi ka makapagsamba sa Panginoon. And that kind of relationship is a choker. No? Choker po yan na ginagamit ni Satan para yung pananampalataya mo sa Panginoon ay hindi lalago. Hindi ka makawala. Mag-ingat ka din. Next is, next na bagay na ginagawang choker ni Satan para hindi ka makawala sa kanya is yung pride mo. Alam natin na yung nest ni Satan, o sa Bisaya po, tinatawag itong salag, or sa English, nest. Yung nest ni Satan is yung pride mo. Kapag nakapag-penetrate si Satan sa pride mo, kontrolado ka na niya. Kasi he is one of the
living proof na kung babasahin mo ang Isaiah chapter 14, isa siya sa nagiging unang angel. Wala naman sigurong pangalawa. He's the angel na ibinabagsak ng Panginoon, no? Kasi nga, out of his pride, gusto niyang mas magiging makapangyarihan pa sa Panginoon. And that's the reason why kailangan mo na magiging aware, magiging alerto. Kasi nga po, yung pride mo is the nest of Satan. So, tatlo. Una, yung trabaho. Pangalawa, yung relationship or ungodly relationship. Pangatlo, yung pride mo. So, yun yung mga choker na gagamitin niya para i-choke ka niya. Para yung faith mo, yung pananampalataya mo, hindi lalago. And, mangyayari po yan if every time na nakikinig tayo ng preaching sa mga preachers, every time na nakikinig tayo kay pastor, hinahayaan natin na magiging destructive tayo, hindi makapag-penetrate ang salita ng Panginoon sa atin. So, careful tayo dito. Kasi if hinahayaan natin ito na paulit-ulit na mangyayari sa atin, then para na rin binibigyan natin si Satan ng isang napakalaking pagkakataon para magugulo niya yung buhay natin. Kaya careful tayo dito, mga kapatid. Okay? Next is Mark chapter 4 verse 1 to 9. Again, Jesus began to teach by the lake. The crowd that gathered around him was so large that he got into a boat and sat in it out on the lake, while all the people were along the shore at the water's edge. He taught them many things by parables, and in his teaching said, "Listen, a farmer went out to sow his seed. As he was scattering the seed, some fell along the path, and the birds came and ate it up. Some fell on rocky places where it did not have much soil. It sprang up quickly because the soil was shallow, but when the sun came up, the plants were scorched and they withered because they had no root. Others said fell among thorns which grow up and choke the plants so that they did not bear grain. Still others' seed fell on good soil. It came up, grew, and produced a crop, some multiplying 30, some 60, some 100 times." Anong ibig sabihin nito? Every time na makikinig tayo ng salita ng Panginoon, yung salita ng Panginoon, ito yung tinatawag dito na seed, no? Sa verse na binabasa natin. Yung some of the message ng Panginoon sa atin ay napupunta lang sa tinatawag natin na path, sa daan. Na kung saan, pag merong manok at mga ibon, tinutukan niya ito. Yung mga, di ba, kapag naghagis tayo ng mga seed, una na makakapansin yan, yung ibon at saka yung mga manok or any ano. So, ang nangyayari, hindi siya tutubo kasi nga, tinutuka siya ng ibon or ng mga manok. So, another is, some fell on rocky places. No, sa mga napakaraming bato, kapag maghagis daw tayo ng mga liso or ng seed on a rocky places, ang nangyayari, dahil nga walang too much na soil, it sprung up quickly, no? Well, mag-sprung up siya, pero dahil nga hindi siya ganon kadami, hindi ganon kadami yung soil sa lugar na kung saan doon mo inahagis yung seed, ang mangyayari, mag-sprung up but hindi siya tutubo. Alright? Then, pangatlo, sabi dito, other seed fell among thorns, no? Sa mga napakaraming tinik, then mag-grow up ang seed, pero machuchok siya kasi nga, tinatawag natin dito napakaraming tinik sa paligid. Alright? And then, yung pangapat, yung seed na tinatawag ito is nasa good soil. Yung good soil dito, it refers to our good heart. So, kung meron daw salita ng Panginoon na maihahagis sa ating good heart, magpuproduce siya ng good crop, and it will multiply, it will give us more fruit, especially sa ating spiritual maturity, no? The more tayo magiging mas malapit sa Panginoon. Now, sa ngayon, ang katanungan ko po sa inyo, kaibigan, kapatid, anong klaseng soil
meron ang puso mo. Baka tinatawag ito na rocky place, or baka tinatawag ito na path lang, no? Path kind of soil, no? Parang nasa daan, no? Matitigas na yung lupa. At kapag inihagis mo doon, tinutok ka na lang siya ng mga ibon. Or baka yung klaseng soil na meron ka ngayon is thorny or napakaraming tinik. So, ang tatandaan mo, if ganong klaseng soil meron ka, Satan can easily choke you. So, dapat meron tayong good heart to receive the Word of God para hindi tayo machuchok ni Satan, hindi siya makapaglalagay ng choker sa mga liig natin. Kasi again, if nakapaglalagay na si Satan ng choker sa liig natin, mahirapan tayong makawala. So, ingat tayo mga kapatid, okay? Next, Satan immediately comes and takes away the word which was sown in them. Satan snatches the word because he hates faith which the word produces. O ang nangyayari, kapag nasa daan ka maghagis ka ng seed or sa rocky place or sa tinatawag natin na maraming tinik na place, Satan immediately comes and takes away the word which was sown in you. Kapag meron kang rocky heart, meron kang thorny heart, meron kang tinatawag na puso na parang wala lang sa'yo, wala kang pakialam kung ano yung naririnig mo, then what you've heard, tatanggalin yan ni Satan para ang mangyayari, hindi lalago, hindi ka mag-grow sa Panginoon at hindi lalago yung pananampalataya mo sa Kanya. Kasi yung word na dapat maririnig natin, magpuproduce yun ng kabutihan sa ating mga sarili. Magpuproduce yun ng good good fruit sa mga sarili natin. So if Satan takes away that words na napapakinggan natin ay paano? 'Di ba? He will put our neck, no? He will put on our neck a choker para hindi tayo mas magiging malapit sa Panginoon. 1 Thessalonians chapter 3 verse 5. Anong sabi? For this reason, when I could stand it no longer, I sent to find out about your faith. I was afraid that in some way the tempter had tempted you and that our labors might have been in vain. Sabi ni Satan, sabi ni Apostle Paul dito, for this reason, when I could stand it no longer, I sent to find out about your faith. Sabi ni Apostle Paul sa Church of Thessalonica, sabi niya, for this reason, no, sa panahon na hindi na ako makapag preach in front of you, nagpapadala ako, no, ng mga tao para mag-preach. Sabi ni Paul, I trained preachers para sila yung magbibigay sa iyo sa salita ng Panginoon, mag-feed sa inyong mga spiritual na pangangailangan. Kasi gusto ni Paul na magiging lalago ang kanilang faith sa Church of Thessalonica. Pero, he was afraid. Bakit? Kasi nga, when tempter comes and a Christian will be tempted, sabi ni Paul, yung mga labor ko, yung mga achievement ko sa ministry, yung mga nagagawa ko para sa inyo ay magiging vain po ang lahat. Kasi we are ones who are saved by the grace of God. Ligtas na tayo meron na tayong tunay na kaligtasan. Anak na tayo ng Panginoon. And when we allow Satan to tempt us, when we yield on temptation, yung mga itinuturo sa atin ng different preachers, ang mangyayari parang walang silbi ang lahat ng mga napapakinggan natin kasi we allow Satan to tempt us. Nag-yield tayo sa mga temptation, and when we yield on temptation, ang mangyayari, kapatid, Satan can easily controls you. Masisira yung testimony mo, masisira yung yung magandang takbo sa paglilingkod mo sa Panginoon. Masisira yan. So be careful and be watchful, because Satan is like a roaring lion, seeketh whom he may devour. I hope and I pray
that the word of the Lord this morning rest in our hearts so that magiging alerto tayo from time to time kung ano yung pwedeng gagawin ni Satan para makokontrol niya tayo. Remember? 3 bagay na magiging choker ni Satan na pwede niyang ilalagay sa liig mo. Number 1, your work. Be careful, baka yung trabaho mo ngayon, isa yan sa rason para hindi ka na makapagsisimba. Pangalawa, yung relationship mo, yung tinatawag natin na ungodly relationship. Baka isa yan sa dahilan para hindi ka na makapagsimba sa Panginoon. Ang pangatlo, yung pride natin. 3 bagay ang kailangan nating na palaging tatandaan at magiging alerto tayo dapat dito. Work, ungodly relationship, or yung tinatawag natin na pride. If you are in ungodly relationship right now, tapusin mo na yan, iwanan mo na yan. Huwag ka nang magpapatuloy kasi once na ungodly yan, hindi yan dadala sa'yo closer to God. No? Huwag ka nang magpapatuloy dyan, masisira lang po yung buhay mo. Pero if you are in a godly relationship right now, praise the Lord for that, kapatid, kaibigan. Kasi yan ang magpapalakas sa'yo spiritually, and it will help you to be more closer to God. I hope and I pray na meron tayong natutunan sa umagang ito. God bless you, kapatid. God bless you, kaibigan. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Ran Sabuna, magpapaalam. And may the Word of God continue to work in our lives as we continue to serve Him. To God be the glory, and good morning once again. Let us pray. Lord, thank you for your words. Thank you for allowing us to understand how Satan works and how Satan create a snare para bibitagin kami, para makapaglalagay siya ng choker sa mga league namin to control us. But thank you for allowing us to know and understand na meron palang 3 bagay na mas dapat mag-iingat kami. Yung work, yung relationship, at saka yung pride namin. At nawama ay patuloy nyo po kami na bigyan ng wisdom how to control these 3 things, how to manage these 3 things para hindi po makapag-penetrate si Satan. So Lord, above all things, teach us to love you more than anyone else and anything else. I-bless you po ang aming mga kapatid na nanonood sa video na ito, mga kapatid namin na mga OFWs from different countries, mga kapatid namin na nanonood sa Luzon, Visayas at saka sa Mindanao. Bless you rin po ang ministry na ito na patuloy itong magsisilbing isang magsisilbi ito, Lord, na isang source sa mga salita po ninyo na magbibigay ng kalakasan sa lahat ng aming mga tagapakinig at tagapanood. We continue to work in the life of your servant right now, Lord, and continue to use him. Wala po kaming magagawa kung wala po kayo. Again, Lord, patawarin niyo po kami sa aming pagkakasala. Ito po ang aming hiling. Ito po ang aming samot dalangin sa matatamis sa pangalan ni Jesucristo naming Diyos sa tagapagligtas. Amen and Amen. So once again, mga kapatid, good morning. And tomorrow, ipagpapatuloy natin ang ating lesson number 7. God bless and happy Wednesday sa ating lahat. Romans chapter 8 verse 28. And we know that all things work together for good to them that love God and to them who are the called according to His purpose. A journey with God will always be your partner in every battles in life. We will pray as one, we will fight as one, and we will win as one. A journey with God will always be your family. Remember, life is always be a meaningful journey when you leave everything to your perfect God and Creator.